kayo, Pilipinas, kung kayo ay mayroong sakit at may mga karamdaman na hindi nyo alam kung anong igagamot, makinig kayo sa awit nito at baka kayo gumaling lamang sa pakikinig ng kantang ito. Sundin lamang nyo kung ano sinasabi. Ang sikat ng araw ay gamot sa karamdaman. Walang gastos at madali pang gawin kahit saan. Ika'y palalabas ka lamang sa iyong bahay. Ang maraming lugar puntahan, lakarin mo lamang. Lahat ng sakit sa balat, psoriasis at eczema, kayang patayin ang mga bakterya. Ang kolesterol, pinabababa niya. Gawing maintenance, sikat ng araw ang galing niya. Kontakin nyo sikat lamang ng araw ang inyong gagawin. Ay gagaling ang inyong maraming sakit. Ay kahit naman sa available ang sikat ng araw, kahit dumungaw ka sa bintana, pumunta ka sa bubong, umakit ka sa puno, makukumang sikat ang araw. Ito ay available sa lahat ng dako. Kaya't na wala tayong may dadahilan na tayo ay tinatamad lang talaga yung hindi nasisikatan ng araw. Ang colon-ovarian, pancreatic at prostate cancer, sa sikat ng araw ito ay kayang pigilin. Pati ang blood pressure ay kanyang pabababain. Pagpasok sa balat ang blood vessel ay lilinisin. Oxygen sa ating dugo kanyang patataasin para gumaling ang ating mga kanser. At sa artery, ito ay lunas din. Stroke at attack ay kaya itong pigilin. Yun yung mga pangunahing sakit ng mga tao ngayon. Lalo na yung mga tumataas ng presyon ng dugo. Ay nako, kayo pala yung magbibilad lamang sa araw. Ay kayo tutulungan na, yan ang gagawin nating mga maintenance na magbibilan sa araw. Kapag kulang sa sikat ng araw, malungkutin, mahina sa mga problema, magagalitin. Ang depresyon ay salot na sa panahon natin. Maraming malungkot, ikunin na mga sumpungin. Kulang sa sikat ng araw, palaging nasa bahay. Upang gumaling, magbilad ka sa araw. 15 minutes na, kada araw na yan. Kahit invalid, ilabas na rin sa bahay. Pinako-violation, napakaraming tao hindi makatulog. Ay talagang pinipilit nila matulog pero hindi nila kaya. Ang daming stress, ang daming mga taong depressed. Kung yan ay inyong problema, labas lang kayo sa bahay. 15 minutes lang araw-araw. Ayos na yan. Isa pang magaling sa akin, liwanag ng buwan. Magaling magtanggal ng stress sa ating buhay. Sa liwanag nito'y magkilat paminsan-minsan. Problema mong taglay ay sandaling malilimutan. Nakakasama sa atin ang labis na liwanag. Artificial na ang lahat nating ilaw. Computer, cellphone, ating tinititigan.
ang letulyos yung di mabuti sa kalusugan. Kami nun ay mayroong kapitbahay na naluluka, sabi ng aking lula ay kwan. Yan ay kwan, itatali na at bibilog ng buwan. Bakit po lula itatali? Ay bibilog ang buwan. Ay bakit nga po itatali yan ay niya maglalayas? Sapagkat yung mga taong depressed, nararamdaman nila na kailangan nilang liwanag ng buwan. Kaya ang gagawin nila, magbibilad, maglalakad pag maliwanag ang buwan. Hindi natin naiintindihan, ating igagapos, ating itatali para hindi makalabas ang bahay. Ayun pala yung mga gamot, kung yung mga tao sa mental hospital, ang ginagawa natin ay nilalakad kapag maliwanag ang buwan, matatanggal ang kanilang mga stress. Nung hindi pa uso ang cellphone at telebisyon, sa liwanag ng buwan matanda, batay na titipon. May laro, tawanan, kwentuhan, sarap ng buhay. Pati lolo't lola kasama sa tagu-taguan. Ngayon ay ibang-iba na ang mga kantuan. Palagi na lang nasa loob ng bahay. Computer, cellphone, ang laging kaulayaw. Ang daming stress sa lalakarin sa buhay. Kung naalala ko nung kami mga bata pa, pag maliwanag ang buwan, ay talaga namang napakasaya. Pati mga magulang namin lumalakas at kami naglalaro, napakaginhawa yung kinahabukan ng liwanag ng buwan. Kitang-kita mong kumikislap sa liwanag ng buwan yung mga dahon, kitang-kita mo yung mga kaparangan. Naku, nung panahon yun ay kakaunti pang stress. Hindi kagaya ngayon na napakarami ng problema ng tao. Narito pa ang isang magandang liwanag na dapat nating makita. Isa pang mabuti sa ating mga bituin, lumabas ng bahay kapag ang gabi ay madilim. Tingala sa langit ang liit, ibalik-balik. Kung smart ka na may subukan, sila'y bilangin. Kaya liwanag ng araw, walang mga bituin. Samantalahin, ito'y ating galigin. Mga natural, napakabisa man din. Galing ang sakit, di ka na magbabayarin. Pag tayo ay titingin sa liwanag ng mga bituin, yung mga radiation na ating nakuha sa mga computer at mga cellphone, sa mga ilaw, ito yung magtatanggal. Kaya sa halip na lagi nasa loob ng bahay, pag madilim, lumabas tayo, sapagkat doon natin makikita ang luningning ng mga bituin. Sila'y nagbibigay ng mga matitinding kalusugan natin. Tingnan ninyo ang karanasan ni Haring David. Minsan isang gabi, nang si Haring David ay nasa kapighatian, nagtatago siya sa iyong mga kabundukan. Isang gabi siya'y tumanaw sa kalangitan, sa ganda siya ay labis ng nahiwagaan. Kapag aking pinulay, buwang bituin at araw, ang buong langit nayari ng iyong kamay. Abang gaya ko, iniisip mo man lang, sa layong ito ako ba iyong dinadalaw? Mapagmanas yung magagandang bituin, yung mga pagkaayos. Napansin niya, layong-layo natin. Tayo kayo nadadalaw pa ng Panginoon. At talagang mararamdaman mo na kahit ito'y malayo, ika'y kinakandili at kinakalinga ng Panginoon. Kapag kayo nalulungkot, ay ito ang inyong gagawin.
Pag muling dumalaw sa inyo ang kalungkutan, tingala tumanaw sa langit, maliligayahan. Ang Diyos na laging sa atin ay nakatunghay. Siya ay nandoon palagi at handang tumamay. Laging mag-ingat sa araw at liwanag ng buwan. At kung magtagdilim, bituin ang iyong tingnan. Ang iyong puso ay maliligayahan. Mabuting lunas sa iyong mga karamdaman. Ngayon ay alam na ninyo kung ano inyong gagawin kapag kayo malungkot. Kapag kayo may sakit, inyong alalahanin na napakabuting gamot ang liwanag ng araw, liwanag ng mga bituin at liwanag ng buwan. Salamat sa inyong pakikinig at pagalingin nawa kayo ng Panginoon.